Hello! Welcome back sa aking channel. Magluluto po tayo ngayon ng ginataang bilo-bilo. Ito yung ating mga ingredients. Meron tayo ditong gabi, taro, at meron tayo ditong kamuting kahoy. Ito yung ating bilo-bilo, sago, yung ating saging saba, yung ating langka, at saka yung ating gata. So, tara, umpisahan natin. Ang susunod natin gagawin, imimix natin yung ating gata sa tubig. Tapos, pakuluan natin siya. Gumamit ako ng 2 can na na gata. So, hayaan muna natin siyang kumulo. Then, tapos babalikan natin. Ngayon kumukulo na, susunod na natin yung ating mga kamote. Yung ating taro. Yung ating kamuting kahoy. Tsaka yung ating saging. Then, pakuluan natin ulit. Pakulo natin ulit. Ngayon, lagyan na natin yung ating sugar. 1/4 cup. Tapos yung ating bilo-bilo. Yung ating langka. Tsaka yung ating sago. So, pakuluan na ulit natin at ating balikan. So, ang susunod natin ngayon, luto na siya. So, ang susunod natin yung ating tinunaw na glutinous rice para pampadagdag lapot. Then, haluin lang natin. Katapos pakuluan lang natin ng mga 2 minutes and then luto na.